Ito ang stasyon mo siyang kasama, 90.3 Energy FM. Hay, panggawa mo sabing radyo, sabihin mo Energy. Masam-samay na Energy yun. Oras natin 37 minutes after 11 o'clock. Isang mapagpala at talaga namang pangmalakas ang morning na naman po ngayong araw ng Tuesday, February 9, 2021. Oh my gosh! Nako, isang palakpakan naman dyan para po sa ating mga kapangga na nag-celebrate ng kanilang kaarawan. Speaking of birthday, happy birthday, Kuya Chris Dilis! Ayan ako mga kapangga. Usog ka dito konti. Ayan, usog pa. Yan, tumapat ka yan. Di ba nasa camera ka na? Ayun ka, iusog mo to, iusog mo. Ayan. Pag ganon. Ayan, perfect. Anyway, mga kapangga, today is a very beautiful and wonderful Tuesday. At syempre, bukod po sa special na kaarawan po ni Kuya Chris Dilis. Ayan, syempre may mga kasama po ako, ha. Ano lang siya, dumaan lang, kasi nga, alam niyo na, birthday, walay dais iya pa na nga. May kumaw yung dais. Hello, Daddy Jordan. I miss you so much. Hello, mga kapanggan ako. Talagang nakakamiss tong araw na to. Lalo na birthday ni Sir Chris. Oo. Tingnan mo, nasa ano ka, nasa TV ka ngayon. Napapanood tayo sa ating FB Live. Ikaw ba, naka-follow ka ba sa ating fanpage? Oo naman. Doon sa fanpage ko na Inadora Pangga, naka-follow ka ba? Naman. Umaari ba tong si Daddy Jordan? Kasi meron ka ata yung mga FB Live, kumakanta-kanta ka. Baka naman gusto mo akong i-guess. Sige ba? Pero gusto ko pag gines kita doon na lang sa sa video, okay? Mga bago ba yung mga kanta nyo doon? Oo naman. Sa ito ikaw lang naman yung luma doon. I-guess mo ba kita ngayon o wag na lang? Pero may nakita ko sa... yung isa sana upuan mo kasi ang liit-liit mong tignan. Ang liit-liit nga ng height mo maliit pang mo. Grabe ka. Grabe ka? Tignan natin. Ang tangkat mo na, Daddy Jordan! Macho ako ngayon, macho. Oo nga. Naku mga kapangga, panoorin nyo na po kami sa ating FB Live. Ayan na nagaganap ngayon sa Energy FM Dagupan fanpage at sa aking Inadora Pangga fanpage. Dahil mga kasama natin ngayon si Daddy Jordan. Mga ano lang naman dito sa opening lang naman, pero mamaya hindi ko na siya papayagan. Ayan, sige Daddy Jordan, sige mag-opening ka na at ako'y mananahimik muna dito. Saring lang. Anyway mga kapangga, welcome sa ating programa. This is Energy sa tanghali. At syempre mga kasama niya naman po niya Malanduchay na Madaraka sa balat ng lupa. I am the one and only, ang ina Mel, ang ina nila, ang ina ninyo lahat. Ako po si Iya. Inadora. Yeah. Mga kababayan! Turn up! Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balatisan. Kantahin mo nga yan, Daddy Jordan. Sige, Jordan, ikaw naman. Pakilala ka naman. Okay, mga kabagyan, dito na naman ang yung cute na daddy, ang tinuguriang machoy. Macho na tabachoy. Okay, dalawang tayo. Meron tayong 21 billion subscribers and nanonood sila. Baka naman kasi makatulong ka sa program ko, umangat-angat ito. Sige, pagbigyan. Paskong Pasko. Ano ginawa mo? Pumeted si Daddy Jordan. Kasi dati babalag sa gusto yan. Ano ginagawa mo? Less rice lang ako. Tapos? Tinigilan ko na rin yung alak. Hindi ka. Ito Oo, dati kasi... talaga sa amin, tinigilan namin, dito sa mga taga-Dagupan, tinigilan na kasi naka-liquor ba? Correct. Saka walang pambili. Walang pambili talaga. Dahil crisis ngayon. Anyway, mga kabanggan ako, welcome na welcome kayo sa ating programang Energy sa tanghali. At syempre mga kapangga, ang ating mga musikahan, handang-handa na naman po para po sa inyo yan. At sumali na po kayo para sa ating Valentine promo na ang title ay Bigas
para sa Pag-ibig na Wagas. Nag-sin ka ng entry mo dun, no? Hindi ako. Kailangan mo pa ng bigas. Ang nga mo. Hindi ako. Ay, hindi ka? Ay nga pala, yung asawa mo pala. Eh, syempre, no, baka lang naman. At saka, di ba, magandang i-post talaga yung mga May twist kasi ngayon yung Valentine promo namin. Ikaw, may ka-date ka na ba ng February 14? Meron. Kami, magkakasama kami nila Ma'am Scarlett sa Bunuan kasi magkakaroon siya ng libreng gupit para kina Lucky and Bai. True. Sama ka? Yung gupit nila dyan, no? Gusto mo sumama? Sure. Basta ikaw. Anong sure? Seryoso ka? Isa ako doon sa maggugupit. Marunong ka? Isa lang alam mong gupit. Kalbo. Ang baba mo dun sa Dora. Sige, tuloy mo lang. Ang ganda mo dun sa picture mo nakita ko sa Ituloy mo lang. Ay, no filter. No filter nga. Tapos ang tangos ng ilong mo dun. Para kang talaga Italiano. Italiano? Oo. Aba. Half Ita, half Ilocano. Bas-bastos siya. Anyway, mga kapaganda ko, magbabalik tayo ha. Kasama pa rin natin si Daddy Jordan mamaya, okay? Mag-text ka na 0912-782-5884 at sa isa pa nating number 09555-976-444. Okay, tumawag sa ating landline 515-5553. O siya, magbabalik kami. Tutok lang dito lamang sa Energy FM. Masam! Sami! Ito pa rin bang stasyong siyang kasama, 90.3 Energy FM. Hi, panggawang mo sabihin radyo, sabihin mo Energy, masamsamay! Oras natin 25 minutes after 12 na po ng katanghalian. Ay, magandang talaba da isa kasi nanasal si Bakla. Nanasal ako. Once again, happy birthday kay Kuya Chris Jeles. Jordan, where na yun? Dito na mi. Kumusta? Talagang busog na busog ka, ha? Halatado ka. Parang puputok na yung butones mo. Wala ako. Porkit ikaw, wala ka ng tiyan. Patingin. Patingin naman siya. Pakita mo naman sa mga audience natin yung ab mo. Nakakaiya. Ay, sadali bumati muna tayo, ha? Uy, nanonood yung mo. Yung asawa mo, Jessa De Vera Fabia. Batiin mo naman. Oo naman. Oo. Hello pala sa magandang asawa ko, syempre si Jessa De Vera. Tapos sa anak ko, si Jansen, tapos si Jessica. Yan. Diyan din sa may balutan, sila Mama Jess, si Mama Josie, si Papa Jess, Uncle Tibor, tapos sila Jocelyn, tapos si Tita Jen. True. Ayan ako, speaking of balutan, parang gusto ko pwede ba i-vlog yun? Kakain ng maraming balon. Pwede yun. Tapos yun pa ng Red Horse. Di, grabe. Diyos ko, hindi ko may imagine yung sarili ko noon. Oh my galing! Jadine Q. Rosario, yan, nanonood sa atin. Kasama sa ating 6 billion viewers. Alice Ventanilla Gaudicos, happy listening. Ayan. Cheryl Barroso, magandang bonggang tanghali po sa inyo dyan. Sige, bamati muna tayo mula po sa ating mga, yan, bati mo yan. O, sige, okay lang yan. Ay, meron ka rin dyan? Sige. Ito naman si Jean De Vera, pa-shoutout naman po. Inadora Jean De Vera Navarro ng 94 Maravilla Street. Mga taram, Yumisem Pangasinan. Jenny Rose Tablango, Giorgio. Pa-shoutout naman po dito sa may barangay Macabitaw. Ito, pag-rate naman kami dito sa, pag-rate naman parents ko dito na nakikinig, Merna Gapus and Ray Gapus. At sa pamangkin ko si Raimji Choi. Thank you po, galing kay Sterling Princess Dolphin. Ayan. At saka ito si Ma'am Edita Parizal. Pinapabata niya rin si Sir Roberto Ocde Parizal ng Banlag, Songkoy, Kalasyaw. Kain tayo, pogi ng kasama mo, sabi ni Ma'am Edita Parizal, gwapo daw yung kasama ko. Maraming salamat. Tingnan ko nga sa camera. Ay, gwapo nga, Jordan. Siyempre. Anong tawag sa kulay ng buhok mo? British Ash. Anong British Ash? Coconut brown. Oh nga, Jordan, ang gwapo mo. Ewan ko ba pagpasok mo dito ewan ko ba natutulala ako sa pulang suot mo. Siyempre, no?
Bagay mo. Ibig eh. O nga no, Valentine's na. Mark Irvin Kalikdan, hello. Speaking of Ibig, ayan Jordan, ikaw ba ay nakapagbigay na ng entry mo? Ayan, sa mga kabanggan, ako invite na rin namin kayo para sa ating promo for the Valentine's. Ang bigas para sa pag-ibig na wagas. All you have to do is mag-groupie kayo. Groupie, family groupie. Tapos isend nyo po yan sa i-comment nyo po yan doon sa may nakapost na poster sa aming fan page na Energy FM Dagupan. I-post nyo doon, i-comment nyo lang po ng bonggang-bongga kasama ang inyong pangalan, address, at saka ang inyong edad. Tapos kung anong family po, family Vidal, family Fabia, kwanto ikarga yung dapat kami manhula, awa. Nakikinig din sa atin ngayon ang Shelson Boutique. Ayan, kasama natin, katuwang natin sa pagbibigay po ng premyo para sa ating bigas para sa pag-ibig na wagas. At syempre, hi na rin kay Sir Lucio Mejia and Ma'am Teresa M. Kuwa. Hello po. Diyan sa may Janas, nakikinig sila ang lakas ng radyo. Oo, kanina bumili ka doon ng cake. Ang sarap. Sabi ni ate, happy birthday. Sabi niya, okay. Ang sarap ng cake. Eto, kitang-kita nga, nakita nga kanina dito yung ano ko, yung kumain ka na ng cake. Kanina. Masarap yun eh. Hindi ko nga habang ginagawa ni ate. Binabawasan mo nga pala yung yung pagkain kasi seryoso, hanggang ano? Oo, kasi dati nasa 78 ako. Ngayon, nasa 69 na. Talaga? Oo. Yung height ba yun? Hindi, yung timbang. Timbang. Oo, timbang yun. Anong mo? Why? Bakit naisipan mo? Hindi, kasi talaga, para maging healthy naman yung Kasi saka tumatanda na tayo katulad mo. Ikaw lang, no? Huwag ka mandamay. Speaking of, tumatanda na kumakapangga, ha? Nakubatiin natin yung matanda. Hindi ko na nga itutuloy. Gilbert, ayan, Gilbert Mangalyag. Hello po, kwanto. Ayan, Mark Irvin ulit, nakikinig sa atin. Marcela Versosa. Ayan, si JB Abulancia. Ayan, nakikinig yan. True. Ayan, ako. Anyway, mga kapangga, kaya ako ginas si Daddy Jordan kasi may gusto kami pag-usapan kasi itong mga nakarang araw, sunod-sunod yung mga yung mga motorcycle accident. What can you say about Daddy Jordan? Siyempre. Siyempre sa akin lang, no, bago ko kasi mag-travel o kaya may pupuntan, pinaka number 1 doon, i-check mo muna yung sasakyan mo. Yan, pinaka number 1 talaga. Then, kung buo pa yung gulong. Kidding aside, i-check mo talaga yung sasakyan nyo, di ba? Yung preno. Yes, tama. Dapat i-check mo lahat. Ayan. Bago ka magbiyahe. Kaya tapos yung dapat wag kang iinom ng alak. Sabi nga nila, don't drive when you drink. Tama? Don't drive if you drink. Don't drink if you drive. Tawad na to. Pinaka number 1 nun dapat, bago ka umalis, mag-travel, mag-pray ka muna. Yeah, mag-pray. Tama, di ba? Para sa guidance. At saka gusto ko rin idagdag dyan, bago ka magbiyahe, siguraduhin mong dala mo yung mga lisensya mo. Correct. Tapos pocket money siya. Pocket money. Hindi, yung tungkol sa pagkakaroon ng aksidente, di ba, syempre, yung maging kaskasero. Ikaw ba ano ka ba? Mabilis ka ba magpatakbo? Oo, aminin ko dati. Pag trip mong may ganun, di ba? May karera, Oo. Natandi lang. How does it feel? Nakakatakot na ngayon, may mga nababalitaan ka ng mga na-aksidente na namamatay. Oo nga meron dyan yung mga nakikita ko sa Facebook, meron nangyari nga doon sa Bimalay. Tapos, meron din sa may Pusuro. Dito sa Dagupan, yung tumulapod na. Ay, oo, yung pagkanak. Diyos ko, ang lakas ng pagkakahagis. Nakakaloka. Anyway, ayan. Tapos, kung pwede nga lang lagyan ng seatbelt ang motor, di ba? Charot lang po. Ikaw ba, marunong ka ba magmotor? Honestly, hindi. Magbike, alam ko magbalancing. Yung isang gulong? Parang si Dan Rivers lang. Sorry ka sa kanya. Na-try ko na magmaneho ng motor kaso nga lang may angkas ako sa likod. Yung nagtitrain sa akin. Itago na lang natin sa pangalang X. Nagulat siya sa akin. Kaya ko magbalancing tapos yung mga
Accelerator? Yung kinikeme, yung dalawang hawakan doon. Ginanon ko sa gumanon, buti lang damuhan yung pinag-iensayuhan natin. Pagkatingin ko doon sa... Nasusubin mukha mo? Hindi naman. Napindot ko agad yung yung break. Kaya nag-break kami. Bakit? May napansin na kasi ako sa mukha mo. Sige, ayusin. Nasusub ka sa mukha. Akala ko may cake sa mukha ko. Ayun, simula nung nangyari yun, hindi na ako umulit. Pero, na-realize sa sarili ko na kaya ko pala mag-balancing. Yung nga lang, hindi ko kayang pagsabayin kung ano mga ginagalaw sa motor. Oo. Kailangan ko talaga ng massive training. Saka dapat naka-helmet lagi. Oo, yun. Mahalaga talaga yun. Oo. Kasi yun ang mostly na tinatamaan sa ulo. Yun, talagang ka talaga agad doon. Madadali ka. Madadali ka talaga. Oo. Ayan, ako. Thank you so much po sa 8 billion viewers po natin. Ikaw, Kapangga, what can you say sa aming topic? Sabi, hi, pa-shout out naman ako. Hindi mo pa nabasa, hindi ko pa narinig. Hilda Elarda Joquino, hello po. Ayan, Ma'am Hilda. Elarda Joquino, magandang tanghali po. Sino pa babati mo dyan, Daddy Jordan? Ito, shoutout po sa Divera Navarro family. Shoutout kay Chinjian Divera Navarro. Yan. Ito. Oo, sabi niya pala, masamsamit na tanghalian sa iyo pa shoutout uli. Ako, sa mga anak ko sila, Maki, Rocky, Carl, Trisha, Crystal, Janelle, Katrina, Adrian, at sa dalawa kong apo na si Ram, Mon, thank you na doon at andyan ka palagi. God bless you always. Naiyak naman ako doon. Ito, shoutout kay Marjorie Argente Vale, Peralta. Hi, Inadora, pa shout out po kami dito sa sa dalawang kapatid ko, yan, na busy na nag-ML yan. Fox City, sige, una yun nung napisal kantumat. Pati na rin yung pala sa bibi ko, si Yana, busy na rin nagpi-play sa crib niya, yan. Salamat. Araw-rawi man ko, yan, itutok ko lang. Wala po naman, medyo na? Wala. Ay, may salamin din ako, mamaya pakita ko sa'yo. Sabi ni Christian Mark Santa Maria, true, ako na mag-training sa iyo, Ma'am Inadora. Ikaw, Christian Mark, kahapon gusto mo akong i-date, ngayon gusto mo naman ako i-training. Anong, kakainis ka talaga. Kyle EJ Mangunon Cosca, pa-shoutout naman po all the way from Manawag. Eto si Kyle, may ikaw ba marunong ka ba mag-drawing? Oo naman. Yung totoo? Oo. Bata nga, nado-drawing ko eh. Yung mga pencil, crayons, pastel, ganon? Oo. Seryoso? Animation ako siya. Oo nga, using pati sa pen. Pero pero speaking that si Brother John, magaling na mag-drawing, no? Ay, oo. Eto si Kyle EJ Mangunon Cosca, magaling to, I swear. Nakita ko mga drawings niya, mga paintings niya. Naku, binibenta niya, mabenta. Magkano? Basta, syempre gawang professional yan sa kanya. Kaya kung gusto may drawing din kita. Sige, to. Marunong din ako mag-drawing. Sige niya. Alam mo yung mga cartoon characters, marunong ako mag-drawing. Pero ngayon, ewan ko ba, pumurol na ako. Parang napabayaan ko na. Pero alam mo bang mahirap i-drawing sa'yo? Sige, ito parang pag may mga bibitawan ka mga salita, kinakabahan ako. Ano yun? Ano yung mahirap i-drawing sa akin? Yung ilong mo. Talaga? Oo. Bakit? Basta. Hirap i-drawing. Ewan ko kung anong lahi yan eh. Hindi naman ako pango. Hindi pango. Wala namang problema sa pango, pero hindi naman ako pango. Oo. Pero blooming ka ngayon, Dora, ha? Of course, alam mo yan. Bakit? Anong nangyari? Ano nangyari? Hi, nag-iisa lang dilag ng Energy FM. Christian Mark Santa Maria, ako marunong mag-drawing, pero mag-drawing sa'yo, hindi. Sige na, magbabalik pa rin po kami mamaya mga Kapangga. Kaya stay lang po kayo dyan. Kasama pa rin natin si Daddy Jordan. Tutok lang dito lamang sa Energy FM. Masamsamas! Inadora. Bakit sabihin nato? Sabihin mo. Energy FM. Energy FM. Sa 90.3.